have a destiny, I know I shall fulfill. Somebody knows it. I have a destiny in that city on a hill. I have a destiny. It's not an empty wish, for I know I was born for such a time. Shall fulfill. Yeah, I have a destiny in that city on a hill. I have a destiny. It's not an empty wish, for I know I was born. Kapag kasama natin ng Diyos, tayo po ay mapagtagumpay. Amen po ba? With God, we are victorious. Matatagpuan po natin sa aklat ng mga hukom. Hukom, kapitulo 6, versikulo 12. Hukom 6:12. Nagpakita sa kanya ang anghel ni Yahweh. At sinabi sa kanya, sumasa iyo si Yahweh, magiting na lalaki. Pakisabi nga po, sumasa iyo. Sumasa iyo. Sumagot si Gideon, mawalang galang na po. Kung talagang kasama namin si Yahweh, hindi ganito ang nangyayari sa amin. Nasaan na ngayon ang mga kababalaghang ginawa niya noon gaya ng ikinuwento sa amin ng aming mga ninuno kung paanong sila iniligtas niya sa Ehipto. Pinabayaan na kami ni Yahweh sa kamay ng mga Midianita.
Sinabi sa kanya ni Yahweh, lumakad ka at gamitin mo ang iyong lakas upang iligtas ang Israel mula sa mga Midianita. Ako mismo ang nangungusap sa iyo. Ngunit sumagot si Gideon, Panginoon, paano ko maililigtas ang Israel? Ang aming angkan ang pinakamahina sa lipi ni Manasseh, at ako naman ang pinakahamak sa amin o sa pamilya namin. Sinabi sa kanya ni Yahweh, makakaya mo ito sapagkat tutulungan kita. Matatalo mo ang mga Midianitang ito na para kang lumaban sa isang tao. Purihin ang Panginoon sa pagkakabasa ng kanyang banal na kapahayagan, ng banal na salita ng Panginoon. Ngitian ka nga po natin yung ating katabi. Yeah, nasabihin natin, matagumpay ka. Dahil kasama mo ang Diyos. Makikita po natin dito sa aklat ng mga hukom, kapitulo 6, simula 1. Makikita po natin sa loob ng 7 taon, pakisabi 7 taon. Sa loob ng 7 taon, pinahihirapan sila ng mga Midianita, ang mga Israelita. Kasama pa ang mga Eastern countries, kasama pa ang mga Amalekites. Ano yung pagpapahirap na ginagawa sa kanila na halos talagang mamulubi na sila? Nagtatanim sila, kagaya ng ating kabuhayan dito. Nagtatanim sila, pero pagdating ng anihan, darating itong mga Midianita, mga Amalekita at mga Eastern countries, nakikinig pa ho ba tayo, yung mga ani nila, kukunin. Isipin mo yun, madali bang magtanim? Ang hirap. No? Tapos pag anihan na, darating yung mga Midianita, Amalekita at mga iba pang bansa sa hilaga, kukunin yung ani nila. Grabe. No? Yung magpapunla ka muna, hindi madali yun. Tapos magbubungkal ka pa, magpapatubig ka pa, itatanim mo pa. Tapos pag makikita mo nang namumunga na, eto na, nagigreen na, ang saya-saya mo na. Lalo na pag nagiging gold na, ang saya-saya mo na. Tapos tarating yung mga magnanako para nakagun lang yung ani mo, nakikinig pa ho ba tayo? Anong pakiramdam mo ron? Ang sakit nun. Tapos mag-aalaga ka ng manok, mag-aalaga ka ng baboy. Kung hindi man yung ani mo ay hindi man bigas ang tanim mo, maaaring kasi minsan yung pagkatanim natin hindi lang naman bigas, di po ba? Iba't ibang uri ng pagkatanim. No. Tapos mag-aalaga ka ng hayop, iba't ibang uri ng hayop. Ang hirap-hirap mag-alaga ng hayop. Tapos nung ito ay tumataba na, lumalaki na, ang saya-saya mo. Tapos pag malapit ng ibenta, nakikinig pa ho ba tayo? Biglang darating yung magnanakaw, kukunin yung mga manok mo, kukunin yung mga baboy mo. Grabe, itao pa ba? Ang sakit nun. Nakikinig pa ho ba tayo? Yan. At gusto ko sabihin sa inyo, 7 taon na ginagawa ito sa kanila ng mga Midianita. 7 taon na ginagawa sa kanila ito ng mga Amalekita. 7 taon na ginagawa sa kanila ito ng mga doon pa sa mga bansa sa hilaga. Ibig sabihin, hindi lang 2 bansa, mga ilang bansa itong gumagawa sa kanila. Kaya kung makikita nyo sa aklat ng mga hukom, kapitulo 6, versikulo 1, mga sumusunod na mga talata, talagang hirap na hirap ang buhay nila. Nakikinig pa ho ba tayo? Yan. Misan dumarating din po yung kahirapan sa ating buhay. Tama po ba? Yan. Physical, nagkakaroon po tayo ng karamdaman. Amin po ba? Meron tayong kapatid, ano po? Talagang himala sa himalaan ng Diyos, pinagaling siya ng Diyos. Nakikinig pa po ba tayo? Yun. Eh paglabas po niya, hindi pa po lumalabas ng ospital, yung mga pinagbabawal ng doktor, kinakain na niya. May tao pang huba rito? Siyempre, pag ikaw ay galing ng karamdaman o galing ka ng ospital, may mga bawal muna, tama. Eh pinagkakain na niya. No? Ayun, bumalik uli ng ospital. Kaya sabi sa kanya ng mga anak niya, eh huwag ganun. Huwag ganun. Kung ano yung mga dapat mong ingatan, iwasan, huwag mo munang kainin. Huwag mo munang kainin kasi pinagaling ka na ng Diyos eh. Amen. Kaya ayun, at pumunta na naman ng ospital. At yung ospital niya parang hotel, parang kondo.
At talo pa ang taxi ng metro ng taxi ron. Parang taxi ng metro na tumatakbo sa loob ng isang araw, magkano bayad? Nakikinig pa po ba tayo? Yun. So, kaya po, pag tayo po ay pinagalingan ng Diyos o pinapagaling, ginagawa na ng Diyos ang dakilang bagay, ingatan po natin ang ating mga sarili. Tama po ba? Amen. Yan. Nag-aaroon tayo ng problema pisikal, nag-aaroon tayo ng problema pinansyal, nag-aaroon tayo ng problema sa ating mga mahal sa buhay, sa ating pamilya, nag-aaroon tayo ng problema sa mga relasyon, dumarating sa atin ng mga problema. Tama po ba? Amen. Ano pong ginawa ng mga Israelita? Tumawag sa Diyos. Kaya sabihin natin sa lahat ng tao na pagdarating ang problema sa Diyos, tumawag. Amen po ba? Amen. Sa tunay na Diyos, ang iisang Diyos na binubuo ng Ama, Anak, at Banal na Espiritu. Ang Diyos ang nagatawang tao sa pangalan ni Hesukristo. Ang Ama ang nagplano ng ating kaligtasan. At ang Diyos ay nagatawang tao sa Jesus para tayo iligtas. At ang Banal na Espiritu ngayon ang ating kasama upang sa ganun ay panatilihin ang ating kaligtasan. Nakikinig pa ho ba tayo? Sa mga minamahal, tumawag sila sa Diyos. At nung sila'y tumawag sa Diyos, nakikinig pa po ba tayo? Dinilig sila ng Panginoon. Ang ginawa ng Diyos, itinayo itong si Gideon. Kinausap ng Diyos si Gideon para pangunahan. Alam niyo, ang mga tagapanguna, ang mga leader, ay hindi po nagpipresenta. Ang mga tagapanguna at ang mga leader ay hindi po nakabase sa kanilang kalakasan at karunungan at pag-ipinag-aralan ang pagiging leader nila. Amin po ba? Ako po ay maraming naging kaiskwela sa paaralan pang Biblia. Pero silang lahat ay hindi po naging tagapanguna. Amin po ba? Sapagkat kahit na mag-aaral ka, ay kapag hindi ka naman tinawag ng Lord para maging tagapanguna, ay hindi ka magiging tagapanguna. Naunawaan po natin. Kahit na ano pang galing mo, dunong mo, yaman mo, kahit magpresenta ka, pag hindi ka tinawag para maging tagapanguna, hindi ka magiging tagapanguna. Kaya po ang pumili ng Diyos kay Gideon ay ang Diyos mismo. Amen. Upang pangunahan ang bansang Israel. May tao pa ho ba rito? Yan. At ang sabi ng Panginoon sa kanya, "The Lord is with you, mighty warrior." Ako ay suma sa iyo, matapang na kawal. Nakikinig pa ho ba tayo? Gusto kong sabihin sa inyo, hindi tayo nawawalan ng problema sa buhay na ito. Tama po ba? Hindi tayo nawawalan ng pagsubok ng laban ng buhay. Minsan, ang saya-saya natin, biglang-bigla, lulungkot tayo kasi may problema. Ito po. Amen. Eh, last Sunday, ako po'y nagturo. Ito po ako sa main church nagturo. Ano po? At natutuwa kami, natutuwa tayo kasi maraming bago. Natutuwa tayo at maraming mga dating mga hindi dumadalo ay nakabalik nung time na iyon. Amin po ba? At ang saya-saya naming nag-uwian. At pagkatapos ay nung nag-uuwian na ay panahon naman dahil kumagkaminsan ay halos Sabado at Linggo lang minsan makasama yung mga anak natin. Tama po ba? Lalo na nag-aaral. No? So pagkakataon para magbanding-banding. Ano po? Ibiglang dumating ang problema ng buhay. Saglit lang yung kaligayahan ay pinawi. Amin po ba? May tao pa ho ba rito? Kaya ano pong ibig natin tukuyin sa buhay na ito, hindi na tayo nawawalan ng problema pagsubok laban ng buhay. Pero, ang sinasabi sa atin ng Panginoon, makinig tayong maigi. Yamang tunay kang Kristiyano, yamang tinanggap mo si Christ bilang Lord God Savior ng buhay mo, ang Diyos ay suma sa iyo. Amen. Ipinapakita ng Lord, oo, problema, pagsubok, laban ng buhay ay darating, pero huwag mong makalimutan, kasama mo ang Diyos. Amen. Kaya sabi nga sa kanta, kasama natin ang Diyos. Merong mga babayaran ng mga bills, merong mga babayaran ng mga tuition fee o ano pa mang mga bayarin. Nakikinig pa ho ba tayo? Pero gustong ibigay sa atin ng Diyos sa oras na ito, kasama mo ang Diyos. Sabihin mo nga sa sarili mo, kasama ko ang Diyos. Kasama ko ang Diyos.
Pag sinasabing kasama mo ang Diyos, oo, may problema, oo, may pagsubok, oo, may laban ng buhay, pero huwag mong kalimutan, kasama mo ang Diyos. Lahang ibig sabihin, anumang problema, pagsubok, laban ng buhay, sakit karamdaman, ang lahat ng iyan ay matatalo mo. Yun ang ibig sabihin mo. Kaya sila natatalo for 7 years kasi hindi nila kasama ang Diyos. Pero nung sandali na sila'y tumawag sa Diyos at naging kasama nila ang Diyos, ipinapakita ng Panginoon kay Gideon, mananalo kayo. Magtatagumpay kayo dahil kasama niyo ang Diyos. Amen. Amen. Palakpakan natin si Lord. Kaya ang sabi ng Panginoon sa verse 14, isinusugo kita, Gideon. Na ang ibig sabihin sa atin ng Panginoon, ito po, anumang problema, anumang pagsubok, anumang laban ng buhay, harapin mo yan. Ayun. Ang ibig sabihin ng sinusugo, harapin mo yan. Huwag mong takasan yan. Alam niyo kasi ang maraming tao pag nag-aaroon ng problema, hindi na kumakain, nangangayayat na. Yung iba naman ay kain ang kain, tumataba na. Yung iba naman ay nagpapakamatay. Totoo po, ako po meron akong kilala na ang asawa niya ay babaero. Alam niyo ang ginawa niya sa sarili niya? Kumain ng kumain. Tumaba ng tumaba. Pinabayaan na niya sarili niya sa loob-loob niya. Eh hindi naman ako mahal ng asawa ko, pinagpapalit ako kung kani-kanino eh. Kaya ang ginawa niya, kumain na lang ng kumain. Magang lumubo na siya. Naging si Dabiana na siya. Si Deli Atay-Atayan. Si Doña Buding. Tapos po, no? Ang bahay nila ay malapit lang sa Araneta Center sa Cubao. Sentro po yun. Nung mga unang panahon, pag sinabi mo Araneta Center, maibang klaseng lugar yun, lalo na nandoon yung Araneta Coliseum, the Big Dome. Eh ngayon, marami ng lugar na mga magaganda eh, no? Pero hindi naman papahuli din yung Araneta Center. Ang katabi nila ay Araneta Center lang, Cubao. Alam mo, pupunta siya ng Cubao? Wala, hindi nag-aayos. Wala. Ewan ko kung naligo, nagsipil yun, di ko alam eh. Wala, talagang hindi nag-aayos. Tapos, nakasinelas lang, nakapatadyong lang. Alam niyo yung patadyong? Yung nakatapis lang. Ganun lang, nalalakad ng Cubao sa mall. Wala sa sarili. Kasi pinababayaan yung sarili niya. Dahil nga, yung asawa niya rin kasi, babaero eh. No? Hindi naman pwede gumanti, nakapababaero asawa mo, maging lalakero ka. Hindi naman pwede. Hindi naman pwedeng gantihan, di ba? Nakuha po natin. So ano pang ibig nating tukuyin? Na ang sabi ng Lord, sinusubo kita. Na ibig sabihin, yamang kasama mo ako, harapin mo yan. Harapin mo ang problema, pagsubok, laban ng buhay, harapin mo ang sakit, karamdaman. Harapin mo yung pagbabayad na iyan, harapin mo yung tuition fee na iyan, harapin mo yung exam na iyan, nakikinig pa ba tayo? Harapin mo yan. Nang ibig sabihin, huwag mong takasan anumang problema, pagsubok, laban ng buhay. Ngayon, nagsalita si Gideon. Anong sabi niya? Eh, alam ba ninyo na sa 12,000 ng Israel? No? Bali pang 12 si Jose. Dahil si Jose po ay panganay, ang kanyang ani, 2. Kaya yung 12 naging 13. Dahil 2 yung mana ni Jose, si Manasseh tsaka si Ephraim. Sabi niya, sa lipi ni Manasseh, nakikinig pa po ba tayo? No? Kami ang pinakamahina sa lipi ni Manasseh. No? At ang sabi niya, sa aking pamilya, sabi niya ganoon, ako ang pinakamaliit, nakikinig pa po ba tayo? Tingin po sa harapan, alam po ba ninyo, kapag nakikita natin hindi sapat yung ating bayaran, yung ating pera, parang kinakabahan, natatakot tayo eh, no? At ang gusto kaagad natin hanapin si Bumbay. O kaya mag-loan. O tinitingnan natin yung mga kapatid na may kakayanan pa utangin tayo. Tinitingnan pa po ba tayo? Pag may problema tayo at nakikita natin hindi sapat yung ating lakas, nangihina tayo. Tama po ba? Amen. Opo.
ano ba ang nagpapalungkot sa atin? Naku, naku, itong sakit na to, bakit hindi ko to kayanin? Naku, wala pa naman akong pera. Naku, bayaran na, wala pa naman akong pera. Naku, ganito yung mga problema at pagsubok laban ng buhay, mukhang hindi ko to kaya. Tama po ba? Amen. Mga kapatid, pag dumarating ang mga problema, pagsubok laban ng buhay sa atin, nakikinig pa po ba tayo, amen, nag-iisip ka agad tayo ng negatibo. Ayun ang tanggalin natin. Nung binalang patayin ni Saul, si David, nag-isip ka agad si David ng negatibo. Sabi niya, tatakas ako. Tiyak, mapapatay ako ni Saul. Mali. Kapag dumating ang problema, pagsubok laban ng buhay, sakit at karamdaman, huwag kang mag-iisip ng negative. Ang isipin mo, kasama mo ang Diyos. At magtatagumpay ka. Nagiginig pa ho ba tayo? Paano ba tatanggap ng kagalingan? Paano bang tatanggap ng himala? Paano bang mararanasan ang kabutihan ng Diyos? Paano bang huulag giginhawa ang ating buhay? Paano bang aangat tayo sa ating mababang kalagayan? Huwag na huwag mag-iisip ng negative. Amen. Pag nag-iisip yung ng negative yung isip mo, pihitin mo yung tornilyo. Pihitin mo, sabihin mo, huwag kang ganyan, pihitin mo. Kumuha ka ng tornilyo, pihitin mo yan. Huwag kang mag-iisip ng negative. Huwag mo sabihin, wala na, talo na, huwag. Kahit na anong problema, kahit na anong pagsubok, kahit na anong laban ng buhay, huwag na huwag mag-iisip ng negative. Nainawaan ninyo ako? Alam ninyo, sa pag-iisip pa lang ng negative, eh marami nang nasira ang ulo. Sa pag-iisip pa lang ng negative, marami na ang inatake sa puso. Sa pag-iisip pa lang ng negative, marami na ang na-high blood. Kaya huwag na huwag mag-iisip ng negative. Ito ang problema, ito ang pagsubok, ito ang laban ng buhay, ito ang pangangailangan, ito yung bad news na dumating. Huwag mag-iisip ng negative. Ang ilagay mo sa puso't isip mo, kasama ko ang Diyos. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Haha! Hallelujah! Huwag mong titingnan kung anong kakulangan mo at anong kawalan mo. Huwag mong titingnan. Nagigilig pa ho ba tayo? Misan, dumating din sa punto ng buhay namin na yung anak ko na dengue na hindi natin inaasahan. Hindi ko alam kung saan na, paano siyang na-dengue. Kung sa bahay, o sa ang lugar, o sa eskwela. Hindi maintindihan. Tinakbo ng misis ko sa public. Sabi ko, bakit dito mo tinakbo? Wala tayong pera. Huwag mong intindihin yung pera. Ang pinakamahalaga sa lahat, yung buhay. Amen. Yung pera, darating yan. Pag nawala yung buhay, yun ang masakla. Pagdating dun sa public, hindi inaasikaso. Pabanjing-banjing lang sila. Ano, paisi-isi lang sila roon. Kasi nga naman, kaya magtrabaho sila, kaya hindi. May sahod sila eh. Hindi tinakbo namin sa private. Pag tinang private, hindi pinagaling na agad ng Panginoon. Amin po ba? At bumuhos siya maraming tulong. Amen? Amen. Nakikinig pa po ba tayo? Palakpakan natin si Lord. Mga minamahal, listen very carefully. Anong ginawa ni Gideon? Tumawag sa Diyos. Iyon ang gagawin natin sa bawat problema, pagsubok, laban ng buhay. Tawag sa Diyos! I-dial mo Jeremiah 33:3. Tatlong tres lang yan, Jeremiah 33 verse 3. I-dial mo yan. Kahit na wala kang cellphone, i-dial mo yan. Amen? Laging attended yan. Walang operator na magsasabi sa iyo, and the telephone you dial is unattended or cannot be reached. Hindi. I-dial mo Jeremiah 33 verse 3. Tumawag ka sa aking pangalan, sabi ng Diyos, sasagutin kita. Yun. At ipapakita ko sa iyo ang kamangha-manghang mga bagay na hindi mo kayang maunawaan. Tumawag ka sa Diyos. Nakikinig pa ho ba tayo? Huwag ka munang mag-isip na humingi ng tulong kung kani-kanino pa man. Sa Diyos ka muna tumawag. At pag bumulong ang Diyos na lapitan mo siya ganito, puntahan mo siya ganito, saka mo lang gawin yan. Nakikinig pa ho ba tayo? Amin po ba? Huwag na huwag tayong gagawa ng hindi maganda. Huwag natin pakikialaman yung hindi atin.
Huwag natin kukunin yung hindi atin. Nakikinig pa ho ba tayo? At huwag din tayong mangungutang ng mga ngako na babayaran ng ganito. Tapos patay na yung pinangakuan natin, di pa tayo nakabayan. Nakikinig pa ho ba tayo? Eh ang masaklap, yung pinangakuan natin, kailangan niya rin pambili ng gamot yun, di mo na ibigay, patay tuloy. Amin po pa. So mga minamahal, huwag nating titingnan ang ating kakulangan. Ang tingnan natin yung kakayanan at magagawa ng Diyos. Amen? Una, anong tinuturo sa atin ng Lord? Number one, kasama mo ang Diyos. Manalangin ka sa Kanya. Nung una, wala ang Diyos sa buhay nila. For 7 years, wala ang Diyos. Kaya nang tumawag sila sa Diyos, may dumating na propeta eh. Nagsabi sa kanila. Alam niyo ba, tinulungan kayo ng Diyos ng maraming beses. Kaya lang nakalimot kayo eh. Kaya tumawag sila sa Diyos. Nung tumawag sila sa Diyos, pinapakita ng Panginoon, nakasama nila ang Diyos. Kaya po mga minamahal, huwag tayong papasok ng trabaho na hindi maganda para kumita ng pera. Huwag tayong mandatayo, huwag tayong magluloko, huwag tayong maghahanap buhay ng hindi tama. Huwag din natin gagamitin ang salita ng Diyos, ang pangalan ng Diyos para makakuha ng pera. Nakikinig pa ho ba tayo? Hayaan natin matamo natin ang lahat ng bagay sa malinis na paraan. Kahit narikisahin ka, i-audit ka, iharap ka sa barangay, sa husgado, panalo ka. Kasi alam mong wala kang dinaya. Amin po ba? Wala kang inilihin. May tao pa ho ba rito? Kaya po, ano pong dapat natin gawin? Pag may problema, may pagsubok, may laban ng buhay, tawag sa Diyos. Huwag gagawa ng mali. Huwag mag-iisip ng mali. Tawag sa Diyos. May tao pa ho ba rito? Alam niyo po ba na ang Diyos ay laging merong banal na kaparaanan para tayo tulungan? Yes. Si David, paano niya tinalo si Goliath? Tirador lang. Iba yung tirador natin ngayon. Yung nakaway yun eh. Pero yung tirador nila noon, sling shot. Ganun. O isipin mo. Paano tinalo ni Moses ang mga Egyptian? Hinati ng Diyos ang dagat na pula. Anong ginamit niya? Tungkot lang. Hinati niya yung dagat na pula. Nagibinig pa mo ba tayo? Paano hinati ni Eliseo at ni Elisha ang ilog Jordan? Aba, yung balabal niya lang. Hinampas niya yung ilog Jordan, nahati. Paano ba yung mapait na tubig ay nainom nila? Aba, kahoy lang. Hinabis yung kahoy. May tao pa ho ba rito? Makinig po kayong maigi sa akin. Kinakailangang maniwala ka sa Diyos na ang Diyos ay gumagawa ng himala. Maniwala ka na ang Diyos ay nagpapagaling. Maniwala ka na ang Diyos ay nagliligtas. Ang iyong mga mahal sa buhay na wala sa kalooban ng Diyos, kanyang baguhin ng Diyos yan. Ang nangaaway sa iyo, kanyang patahimikin ng Diyos yan. Di ba, lalo na yung mga magulang, yung mga lolo't lola, di ba lagi tayo nag-aalala? Naku, kumusta na kaya yung anak ko? Kumusta na kaya yung apo ko? Totoo po, punong-puno tayo ng pag-aalala. At kung magkaminsan, sa totoo lang, ang mga magulang, isang dahilan kung bakit gusto pa nating humaba ang ating mga buhay, dahil sa ating mga anak at mga apo, tama ba? Ayaw nating umalis sa mundong ibabaw na hindi sila secure. Ako po, ang mga anak ko, mga lalaki yan eh. Pero daparating ang time, ako mismo ang naghahanda ng mga pagkain nila. Ako mismo ang nagluluto ng mga pagkain nila, ang mga kasuotan nila. Ako mismo. Inaalam ko kung kahit minsan wala ako sa bahay, tinitingnan ko, may budget pa ba sila, may pambaon pa ba sila, o may pang-araw-araw ba silang mga pangangailangan. Naunawaan po natin. Sa mga minamahal, ano pong dapat natin gawin? Number one, pag may problema, tumawag sa Diyos. At pagkasama mo na ang Diyos, huwag mag-iisip ng negatibo. Amen? At huwag gagawa ng maling paraan. Ano po? Kasi masisira ang ating integrity. Kapag nasira ang ating integrity, ang hirap nun. Nagaya ngayon, yung pabango ko ay medyo imported ito na binigay lang. Malakas talaga ito. Pag winisip mo to eh, kahit laban mo ito, andito pa rin yung amoy nito eh.
kahit na naka-amerkana ako, yung hindi ko lagyan ng pabango yung loob ko, mabang pati yung loob ko, mabango pa rin. Nakikinig pa ba tayo? At ang sabi ng Panginoon, mas maganda raw ang mabuting pangalan kaysa sa maangkoy na pabango. Mas maganda ang mabuting pangalan. E pag nasira yung pangalan, ang hirap na. Don't lose our integrity. May tao pa ho ba rito? Huwag nating sirain ang ating reputasyon, ang ating integrity. Kung sakaling may maninira sa atin, humarap tayo, hindi tayo mapapahiya. Sapagkat kahit narikisahin nila tayo, kaya nating patunayan na wala tayong sala. Amin po ba? Yun po yun. At nakita na marami naman tayong napatunayan ng ganyan. At marami nga tayong mga kapatid, nakasama nga natin. At nakita natin na bagamat tahimik tayo ni nagkasalita, hindi tayo nagtataas ng boses, pero nakita nila kung sino ang nasa katotohanan. Amin po ba? Kasi alam ninyo, sa pagpapakita ng katotohanan, hindi mo naman kailangan nagwawala eh. Hindi mo naman kailangan nasisisigaw eh. Hindi mo naman kailangan manuntok eh. Tumahimik ka lang, pumayapa ka lang. Katayaan mong rekisahin ka nila mula ulo ng talampakan, mula balat hanggang kaloob-looban, pati mata, pati dila. At nang mapurbahan nila, ikaw ay walang sala. Amin po ba? Ganun po yun. So mga minamahal, makikita po natin na hindi po ito ang hadlang. Sabi ni Gideon, sa lipi na Israel, pinakamahina ang aking lipi. Ang sinasabi ng Lord, hindi hadlang yan, mga estudyante. No? Huwag niyo sabihin kayo ay mga boba, walang boba. Nakikinig pa ho ba tayo? Sabihin niyo nga ninyo, mga estudyante, matalino ako. Walang sumasagot, ha? Ito po, oh, mga estudyante yan. Oh. Matalino ka. Kaya mong pumasa. Amen. Kaya mong magka-honor. Kaya mong gumraduate. Lahat ng examination, quiz, etc. Kaya mo yan. Kasama mo ang Diyos. Nakikinig pa ho ba tayo? Huwag mong maliitin ang sarili mo. Huwag mong tingnan ang kakulangan mo. Ang lagi mong titingnan ang Diyos. Amen. Alam mo ninyo na ako po'y tinawag ng Diyos para maging mangangaral? Aminin ko po ito sa inyo, tinatanggihan ko ang Diyos eh. Opo, sabi ko magbabautis mo ako, hindi naman ako marunong lumangoy, baka malunod pa ako. Totoo po yun. Naunawaan po natin, pag tinatawag ka ng Lord para mag-evangelize tugunan mo, tutulungan ka ng Diyos. Pag tinatawag ka ng Lord para mag-full-time tugunan mo, tutulungan ka ng Diyos. Tinatawag ka para manalangin, mag-ayuno, mag-tamburin, umawit, sumayaw sa Panginoon, lahat na ipapagawa sa inyo ng Diyos, tumugon ka at tutulungan ka ng Diyos. Hallelujah! Huwag na huwag mong malilimutan yan. Tutulungan ako ng Diyos. Tutulungan ako ng Diyos. Huwag na huwag mong kalilimutan yan. Kaya minamalit niya sarili niya eh. Sa lipi ng Israel, pinakamahina ang Manasseh. At sa lipi ng Manasseh, ako ang pinakamalinggit dito. Ang sinasabi ng Lord, wag mong tingnan kung anong kakulangan mo. Wag mong tingnan yan. Ang tingnan mo ang magagawa ng Diyos. Hallelujah! Lagi natin tingnan ano ang magagawa ng Diyos. Ano ang magagawa ng Diyos. Ano ang magagawa. Ano ang kaya ng Diyos sa buhay natin. Kapag titingnan mo yung kakayanan mo, manliliit ka, kulang. Tama po ba? Kaya mong kumain ng masarap, bibigyan ka ng Diyos na masarap na pagkain. Kaya mong matulog sa maayos sa tulugan. Kaya mong makapagbayad ng tuition fee. Kaya mong makagraduate. Kaya mong makatapos. Kaya mong mabuhay ng marangya. Bakit? Anak ka ng Diyos eh. Tama po ba? Kaya tanggalin natin yung poverty mentality. Ano ibig sabihin ng poverty mentality? Mahirap, hindi kaya, mahina, etc. Ano pong ibig kong tukuyin? Huwag mong tingnan ang problema. Ang tingnan mo, ang Diyos, na lulutas ng problema. Ayun ang tingnan mo. Nahihiling pa ba tayo? Kaya ano ang sabi ng Panginoon, verse 16? Ang pinag-aaralan natin, mga hukom, 6,
12 hanggang 16. Anong sabi ng Panginoon sa kanya? Kasama mo ako. Nakikinig pa ho ba tayo? Hello! Huwag niyo po itong kalilimutan ngayong Sunday na ito. Ang mensahe nga iyon, kasama mo ang Diyos, magtatagumpay ka. Kasama mo ang Diyos, gagaling ka at magaling ka na. Kasama mo ang Diyos, magligtas ka ng maraming kaluluwa. Kasama mo ang Diyos, kumain ka ng masarap, magdimit, magbihis ka ng maganda. Kasama mo ang Diyos, humiga ka sa maay sa tulugan. Kasama mo ang Diyos, bayaran mo ang tuition fee. Amen? Kasama mo ang Diyos, bayaran natin ang church na ito. Huwag natin papuntahin dito si Carrie. Amen? Lahat ng mga pledge, ibigay na rin kay Mami Edna. Dagdagan pa. Nagsawasagot ha. Biglang nangihina. Tao pa ba? Oh. Ipasa mo yan. Pataasin mo yung grade mo, labanan mo yan. May tao pa ho ba rito? Mga estudyante, lahat ng competition sa eskwelahan ninyo, labanan ninyo. Kung sabihin hindi nyo kaya, lahat ng competition, labanan ninyo. Salihan ninyo. Eh kung matalo kami, at least lumabang ka. Eh kung hindi ko lumaban, talo ka. Oh. Hindi mo na-experience eh. Labanan mo. Ngayon kung natalo ka, hindi na-experience mo. Eh kailangan kong mag-aral, kailangan kong mag-review, tutulungan ka ng Diyos. Kailangan kong bilhin yung mga ganda, bilhin ko yung ganyan. Tutulungan ka na sa magbibili mo yan. Huwag ka lang sasali sa mga ano, yung money-making contest na nagpo-produce ng maraming pera. Huwag ka sasali ron, mamumulubi ka ron. Yung ang labanan mo, yung talagang talent, skills, yun ang labanan mo. Amen. At yung pagandahan at pagwapuhan lang, yung labanan mo. Kahit di ka na mag-makeup, maganda ka. Kahit di ka na mag-kilay. Maganda ka. Yung iba, kayo, kahit di kayo magkilay, di kayo magmakeup, magaganda kayo eh. Yung iba, gumaganda lang pag nagmakeup, nakikilay eh. Opo. Pero pag naghilamos na yan, wah, mumu. Hindi, joke lang. Kaya bago kayo mag-asawa, kung kayo nagme-makeup, nag-lipstick, hindi naman masama yan, nagkikilay, hindi naman masama yan eh. Pero bago kayo magpakasal, ipakita mo muna talaga sa kanya bukang punta yung totoong mukha mo. Para hindi na siya para hindi na siya magitla pagising sa umaga, yun ba talaga mukha mo? Eh may misa nga no, di nag-asawa siya. Tapos nang anak sila, sabi ng asawang lalaki, bakit ganito yung mukha ng anak natin? Sino ba kamukha niyan? Yung pala, ganun ang mukha ng nanay, nagpa-retoke lang. Di ba, usang-usang mga retoke ngayon eh. No? Opo. Yung anak ko, may classmate eh. Sabi ko, bakit yung daddy niya moreno? Bakit yung classmate mo ang puti? Sabi niya, papa, naglutatayin yan eh. Isang shot lang ng glutatayin yan eh. Puputi na yan. Opo. Madali na po ngayon gumanda at pumogi pag may pera ka. Amin po ba? Pero tayo walang pera, gumaganda at pumogi tayo, tama? Kaya ang sabi ng Panginoon, sumasa iyo ako. At ito ang sinabi ng Lord, ito, harapin mo ang mga Midianites at mga kasamang mga bansa. At ito ang sabi ng Lord, magtatagumpay ka sa samahan kita. Kaya ang mensahe ng Diyos sa iyo, sa ating lahat sa oras na ito, magtatagumpay tayo, kasama natin ang Diyos. Amen! Hallelujah! Ngayon, para patunayan ng Diyos na kasama nila ang Diyos, Gideon, pumili ka ng armies mo. Di nagpatawag siya sa lahat ng mga lipi. Oh, pangungunahan ko ang bansang Israel para bigyan ng panalo ang bansang Israel. Nakikinig pa ba tayo? Sumama sa kanya 3,000. Sabi ng Panginoon, Gideon, baka sabihin nyo at sabihin ng mga kasama mo, kaya kayo nagtagumpay kasi marami kayo. Hindi. Ngayon, lahat ng mga takot, pauwiin mo na. At yung mga takot, alam nyo kung ilan? 22,000 ang mga takot. 32,000 yung armies na nakuha niya.
tapos 22,000 ang mga takot. At ang sabi ng Panginoon, Gideon, marami pa rin yan. Ngayon gawin natin, i-trim down pa rin natin yan. Papuntahin mo sa sapa. Lahat ng iinom na sinasalok ng kamay, itira mo. Lahat ng umiinom na parang aso, pauwiin mo na. Nakikinig pa ho ba tayo? Alam nyo, from 32,000 ang natira, 10,000. And from 10,000, nila nang natira? 300 na lang. Paano tatalunin ni Gideon ang Midianita nation, Amalekite nation, and other eastern countries, no? Na 300 lang ang kasama niya. Nakikinig pa ho ba tayo? Pero po, hindi yung 300 army ni Gideon ang pinakamahalaga sa lahat. Ang pinakamahalaga sa lahat, ang Diyos. Kahit pa may pera ka, pag hindi ka sasamahan ng Diyos, hindi ka magatagumpay. Kahit pa magaling ang doktor mo, pag hindi ka sasamahan ng Diyos, hindi ka magatagumpay. Kahit magaling, matalino ka, malakas ka, maganda ka, gwapo ka, may abs ka, pag hindi ka sasamahan ng Diyos, hindi ka magtatagumpay. Nakikinig pa ho ba tayo? Kinakailangan ang pagsama ng Diyos. Kaya ang sabi ni Gideon, sa sandaling, hipan ko ang trumpeta, hipan nyo rin ang inyong trumpeta, at magtatagumpay tayo. At ano pong ginawa? Sa aklat po ng mga Hukom, chapter 7. Hukom, chapter 7, nakikita po natin, verse 18. Hukom, chapter 7, verse 18. Pero bago kayo matulog mamaya, basahin nyo ang mga Hukom, chapter 6 and chapter 7. Sa mga Hukom, chapter 7, verse 18, nakikinig pa ho ba tayo? Ano pong ginawa ng mga kasama ni Gideon? Pag-ihi po ng trumpeta, sumigaw po sila, no? Anong sabi nila? No? Para kay Gideon at para sa Panginoon. Anong ibig sabihin nito? Ipinapakita ng 300 armies, nakikinig pa ho ba tayo? Ipinapakita ng mga taga-taga 300 armies, magkatagumpay tayo dahil yung leader natin tinayo ng Diyos. Masarap samahan ng Diyos sa tinayo ng Diyos. Piliin ako ng isang sister at ang sabi sa akin, may reunion po tayo. Kumao reunion, sabing ganun. Doon ako na born again. Doon ako nagsimulang mag-church. Doon ako na-recognize na pastor. Pero, malis na malis ako. Bakit? Kasi napapagod na ako eh. Yung mga leader ko, pa-easy-easy lang. Yung mga leader ko, nag-aalaga lang ng bata. Sila yung mga matataas. Pero, pa-easy-easy sila. Ako yung mas mabata sa kanila, ikot ako ng ikot kung saan-saan. Ako sinusubo nila para magturo, para mangaroy kung saan-saan. Eh, napapagod na ako. Nag-resign ako. Nakikinig pa ho ba tayo? Hindi ako nakasuhan sa pera. Wala akong kasong immoralidad. Masa nag-resign ako. Sabi ko, pagod na ako. So, nag-resign ako. Eh, kaso sa mag-resign ko, ayaw ni Lord na mag-resign ako. Nakikinig pa ho ba tayo? Sabi sa akin ng Lord, huwag kang mag-resign. So, ang ginawa ko, bumalik ako sa ministry. Pagbalik ko ng ministry, ito na nga po yung tinayo ko ang Kingdom of Jesus Christ. Nakikinig pa ho ba tayo? Pero alam ho ninyo, kahit wala na ako sa church na iyon na kung saan ako naborn again, kahit na wala na ako sa church na iyon na kung saan una akong nagpastor at na-recognize ako bilang pastor, kapag merong reunion, tinatawagan nila ako. Nakikinig pa ho ba tayo? May reunion dito, pumunta po kayo. Piniem na naman ako, meron tayong reunion, sabing ganun, March 25, Saturday, Cubao, yan. Punta po kayo. Kung tutusin, hindi na ako kasama sa iglesia ngayon. Pero, gusto pa rin nila akong makasama. Amen. Sapagkat, hindi ako lumabas ng iglesia ngayon na ako'y kinasuhan ng immorality. Hindi ako lumabas ng iglesia ngayon dahil meron akong dinispal kong pera. Kaya lang ako lumabas sa iglesia ngayon kasi pagod na ako at nagpaalam ako ng maayos. May paspas ako.
Wala akong ginuhang tupa, wala akong inagaw na tupa, wala akong gamit nila na inilabas ko, wala. Basta nagpaalam ako, sabi ko, pagod na ako. Sa Bisaya, apoy. Sa Ilocano, ano yung pagod na? O, yun na yun. Sabi ko, pagod na ako. Nakakapagod, yung mga, yung nasa taas ko, nag-aalaga ng bata. Utos lang ng utos. Sarigi, pasarigi, ganito, punta ka rito. Tapos yung iba pang head ko, ganun din. Padalaw-dalaw lang sa mga nasa ilalim niyang church. Ako naman yung nagtuturo. Ay, nakakapagod. Sabi ko, nag-resign ako. Eh ngayon, pag meron silang reunion, tinatawagan ako. Nag-meet kami. Mga friend ko pa sila sa FB. Wala akong masamang tinapay sa kanila. Amin po ba? May tao pa po rito. Sikapin din natin ganyan. No? Sikapin din natin saan man tayo nagmula, saan man tayo umalis. Sikapin natin wala tayong masamang ginawa laban sa kanila. Amen. Wala tayong kinuhang tupa, pera, wala. Hindi tayo kinasuhan ng immoralidad o pagnanakaw ng pera o paglapastakan sa pera. Wala. Nagiginig pa po tayo. Na andun pa rin ang paggalam nila at respeto sa atin. Amen po ba? Glory to God. So mga minamahal, ano pong sabing ganoon nila? Para kay Diyos, para kay Lord at para kay Gideon. Na ang ibig sabihin, ang leader nating tinayo, totoo ito, sinasamahan ng Panginoon. At paano masasabing sinasamahan ng Diyos ang leader nila, si Gideon? Sa pangunguna ni Gideon, binigyan ni Gideon ng tagumpay ang bansang Israel. Kapag totoo ang leader natin na pinuntahan, sigurado ang ating tagumpay. Hindi pwedeng hindi. Masarap samahan ng church sa isang fellowship na ang Diyos ang nagtayo. Walang kaso ng immoralidad, walang kaso ng pera, may integridad. Kayang ipatawag ng pinanggalingang church at para mag-reunion. Walang pwedeng ikaso. Hindi pwedeng sabihin, oy, nangutang ka rito, hindi ka nagbayad, walang kasong ganun. O, nagnakaw ka ng pera rito, nagnakaw ka ng tupa, yung mga gamit, eh, kinuha mo, nilabas mo. Walang kasong ganun. May tao pa ho ba rito? Amin po ba? Taas no ko tayong titingin sa kanila. Ano man ang nakamit ko ngayon, yan ay bigay ng Diyos. Makinig po kayo maigi sa akin, dito na po ako magwawakas. Si Abraham po ay merong pamangkin na si Lot. Si Lot po, makamundo. Imbis na spiritual, doon sumasama sa mga unbelievers, sa mga hindi maka-Diyos. Ang ginawa ng mga kaaway, nasakop yung mga hindi maka-Diyos, Sodom at Gomorrah. Mga bansa ng mga bakla at tomboy. Napasama ngayon si Lot, eh hindi naman pa pwedeng pabayaan ni Abraham. Nakikilig pa ho ba tayo? Anong ginawa ni Abraham? 318 trained men. Inipon niya. Niligtas na ngayon si Lot. Ngayon, nung nanalo siya, no? Itong mga natalo niyang kaaway, anuman ang nasamsam nila ng mga taohan niya, nagigiling pa ho ba tayo? Ibinalik niya. Para sabihin sa kanila, listen very carefully, and this is integrity. Baka sabihin ninyo, ang nagpayaman sa akin kayo eh. Nagiginig pa ho ba tayo? Baka sabihin ninyo, nagpayaman sa akin kayo. Kaya, lahat ng nasamsam ng mga tauhan ko, kunin yung lahat yan. Kaya lang, yung lahat ng mga ginasos ng tauhan ko, yan ang bayaran ninyo. Nagiginig pa ho ba tayo? Yun. At pagkatapos po ang ginawa ni Abraham, ito pong sinta ng tagumpay eh. Para hindi tayo naghihirap sa pera, ibigay natin na ikaw po, hindi tayo maghihirap sa pera. Tugunan natin yung ating mga pangako sa Diyos, yung ating mga pledge, yung ating mga purpose, hindi tayo maghihirap sa pera. Nahihiling pa ho ba tayo? Simula nung ako'y nag-full-time 1988, hindi pa ako naghirap sa pera. Amin po ba? Ang pera po ang humahabol. Amin? Maraming tao siya, sabi nila, mabuti pa yung pera, may tao. Yung tao, walang pera. Mga minamahal. Di ba sabi nila, mabuti pa yung pera, may tao.
Lalo yung 1,000, daming tao nun. Eh, yung tao, walang pera. Nahiginig pa ho ba tayo? Sa akin pong karanasan, ang pera po ay kusang dumarating at biyaya po ng Diyos. Amin po ba? Nahiginig pa ho ba tayo? So, mga minamahal, ano pong ibig natin tukuyin? Na dito na po tayong magwawakas. Darating ang problema, pagsubok, laban ng buhay. Sa mga hindi pa Kristiyano, magbalik loob kay Kristo. At kung tayo'y nagbalik loob na kay Kristo, huwag natin katakutan ang problema, pagsubok, laban ng buhay. Harapin natin! At huwag mag-iisip ng negatibo. At tiyak, sigurado ang tagumpay natin. Dahil lahat ito ngayon. Hallelujah! Sige po! Hallelujah! Thank you, Lord! Tayong lahat ay mga tumigit. Kaya sa lahat ng mga nagiginig at nanonood sa oras na ito, meron ka bang sakit? May problema, may pagsubok, may laban ng buhay, may pag-alala, may takot, may kaba? O ano man ang nagpapasakit ng iyong puso, ng iyong dibdib, nagpapa-high blood sa iyo? Ano man ang nagbibigay sa iyo ng kalungkutan? Tatalunin mo yan kapag kasama mo ang Diyos. Inuulit ko sa lahat ng mga narito nagiginig at nanonood. Anumang problema, pagsubok, laban ng buhay, anuman ang nagpapalumbusin, nagpapaalala sa'yo, kapag kasama mo ang Diyos, magkatagumpay ka. Kaya sa oras sa ito, tanggapin mo na si Christ bilang Lord God, Savior ng buhay mo. At sa lahat namang narito, huwag mo itong kalimutan, kasama mo ang Diyos. Huwag na huwag mo itong kalilimutan, kasama mo ang Diyos. Anumang problema, anumang pagsubok laban ng buhay, malalampasan mo yan, malulutas mo yan. Magaling ka na. Magligtas ka ng maraming galawa, maglingkod ka, mag-full time ka. Gawin mo ang pinapagawa ng Diyos. Harapin mo ang anumang problema, pagsubok laban ng buhay. Maging ang mga mahal mo sa buhay na nasa ibang lugar, nasa ibang bansa, nag-aalala ka. Ipagkatiwala mo sa Diyos, tumutugon ng Diyos. Maglilingkod ako. Maglilingkod. Yes, Lord. Ako. Hallelujah. Libong hirap man ang dalasin ko, pagtitiis iyan ang nais mo, pagkat may pangako ka sa problema. Sa problema ang sabi sa atin ng Panginoon, hindi kita, yes, Lord, pinabayaan o hindi. Pagtitiis
naman ang sabi sa akin ng Panginoon. Hindi ka ito. Sige po, kausapin niyo ang Diyos. Sabihin niyo, mahal niya siya. Hindi ka aalis, hindi ka lalayo sa Kanya. Hindi ka tatalikod, hindi ka atras, hindi ka magbabackslide. Magpapatuloy ka. Dadalo, ibibigay ang ikapuhan doon, first fruits pledge. Maglilitas ang kaluluwa, hahayo. Pagbubutihin mo ang pag-aaral mo, pagbubutihin mo ang ang buhay mo sa mundong ibabaw na ito. Hindi may kakahiya at ipapakilala mo si Kristo sa lahat ng tao. Ipupus natin ang ating radio, television, dadagdagan pa natin yan. Ipupus natin ang ating mission to the nations of the world upang makilala ng buong mundo si Kristo. Itutuloy natin ang gawain ng Diyos at palalakihin, palalawakin, palalakasin pa natin yan. Walang manghihina, walang manlalamig. At kung nakita mong nagkamali ka, at medyo mabait at binibigyan ka ng second chance, tanggapin mo na ang second chance at magbagong buhay na. Huwag mo nang hayaang ikaw pa'y mawala. Accept the second chance. Yes, Lord. Yes, Lord. Ipatong niyo po ang inyong mga kamay sa inyong mga puso. Panginoong Jesucristo, Ikaw, Jesus, ang aming Diyos, Panginoon at Tagapagligtas. Magbabagong buhay, tatalikod sa mga bisyo at kasalanan. Patuloy na dadalo, magbabasa ng Biblia, maglilingkod sa iyo. Ibibigay ang para sa iyo. Mga ngaral, magtuturo, hahayo, at patuloy na magliligtas ng kanilawa. Ang pinagkatiwala niyong mandate sa amin, ipapanalangin, ipagkaayun, ipupus ito upang makilala ng buong mundo na si Kristo ang Diyos na tumutulong. At Panginoon, sa oras na ito, nagtitiwala po kami, magaling na kami. Nagtitiwala kami, tumanggap na kami ng Hina. Sige po, hindi ko na maisa-isa pa. Pasalamatan niyo ang Diyos, anuman ang inyong pre-request. Pati mga estudyante, pati lahat ng mga kapatid natin saan man nakarating ang mensaheng ito, maging sa ibang bansa, sa pamamagitan ng internet or FB. Pasalamatan mo ang Diyos. Hindi ka iniiwan ni pinapabayaan ng Diyos. Yes. Sa araw. Yes, Lord. Huwag mong pigilan ng pagluha. Huwag mong pagpigilan ng pag-iyak. Iyan ay iyak at pagluha ng magalakan. Sige. Walang mahirap sa Diyos. Yes, Lord. Walang mahirap sa Diyos. Walang mahirap sa Diyos, walang mahirap sa Diyos. Siya ang Panginoon na makapangyarihan. Oh, no, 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 no.
And we will see that you are good. And all the miracles you've done has brought us. For we are changed, and all that hope we have, we're praising you right now. And we will sing that you are good. And all the miracles you've done has brought us. For we are changed. Maging lahat ng mga nagiginig at nanonood, wala ko siyang sa iyong kinalalagyan. Pero sapat ang kapangyarihan ng apostol para abutin ka rin sa iyong kinalalagyan. Receive your healing and receive your miracle now. Maging tayong nandito, hindi ko na kayo papalapitin sa harapan. Sapat na ang kapangyarihan ng apostol para tumari sa kinalalagyan mo ngayon. So, Father, let's go. Thank you for the healing. And thank you for the miracle. And I believe with all of my heart, Panginoon, next Sunday, magte-testify siya ng patuloy na kabutihan ng Diyos. At ang mga nagiginig at nanonood, mag-PM, kukontak para sabihin ang magandang ginawa ng Lord. At tutulungan ang lingkod ng Diyos upang patuloy na sakupin ng Guimba, sakupin ng Kuyapok, sakupin ng Palugtog, sakupin ng Nueva Ecija, sakupin ng buong Pilipinas at sakupin ng buong mundo. At Father God, ang mga kapatid ko po, Panginoon, na nangangaral, nagtuturo, humahayo, yung kapangyarihan ng apostol na isama niyo sa kanila. Magtagumpay sila sa kanilang lahat ng gagawin. Magpagaling sila ng may sakit. Kumikaya silang ng maraming maliligtas. Magpagaling sila, gumawa ng himala sa iyong dakilang pangalan. Salamat po, Diyos, ng marami. And we will sing that you are good and all the miracles you've done and you are good. Panginoon, sa pagpapartake namin ng Holy Communion o Lord's Supper, linisin mo kami at gawin karapat-dapat. Linisin mo ang mga bread, linisin mo ang juice, linisin mo ang lahat ng maglilingkod sa iyo. Selyuhan niyo at ang lahat ng magandang ginawa niyo sa amin. At huwag nang dumating pa sa amin ang sakit at karamdaman. At dalangin po namin anumang problema, pagsubok, laban ng buhay, lalapit pa lang, sanggayin mo na! At patalsigin mo na, Panginoon. Hayaan niyong malaya kami. Masaya kami. Walang pag-aalala na patuloy na nagliligtas ng kaluluwa at naglilingkod sa iyo. Salamat po, Diyos, ang marami sa pangalan ni Kristo Jesus at ang bawat sa iyo magsabi ng Amen. Peace, joy in the Holy Ghost.
peace and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Everybody sing righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Don't you want to be a part of the kingdom? Don't you want to be a part of the kingdom? Don't you want to be a part of the kingdom? Come on everybody. Joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in